Hello mga ka-J-Vlog, welcome ulit sa panibagong video at sa video na to gusto kong i-share sa inyo yung top 10 mid-range phone ko ngayong patapos na ang 2021 na merong presyo na 25,000 pesos and below. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. So ayan nga, magto-2022 na at gusto kong i-share sa inyo naman yung aking top 10 mid-range smartphone na merong presyo na 25,000 pesos and below. And marami rin po nagre-request ng ganitong price segment mga ka-J-Vlog at ito na yung aking listahan. So number 10 sa ating listahan is yung Realme 8 Pro na merong official price dito sa Philippines na 16,990 pesos or almost 17,000 pesos. Na merong 8GB RAM at 128GB ang internal storage. Meron siyang quad rear camera na merong 108 megapixel na main camera at yung front camera niya is merong 16 megapixels. Sa screen naman, meron siyang 6.4 inches AMOLED display na merong resolution na Full HD Plus 1080 by 2400 pixels na merong 411 pixels per inch. And meron siyang punch hole display. Sa OS naman, out of the box, meron siyang Android 11 with Realme UI version 2. Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 720G. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.3 GHz and sa GPU, meron siyang Adreno 618. Pagdating naman sa battery, meron siyang 4,500 mAh non-removable battery with 50-watt fast charging. So, in less than 1 hour lang, kaya na po ma-full charge yung kanyang battery capacity. So, ang nagustuhan ko naman dito sa Realme 8 Pro, of course, yung kanyang overall design. Napakaganda po na ang ginawa ni Realme dito sa smartphone na to. Meron siyang premium design mga ka-J-Vlog. At sobrang nagustuhan ko po yung texture niya sa kanyang back cover. Siyempre, meron siyang gorgeous display. Expect nyo na yan sa isang mid-range smartphone na merong AMOLED display. Sa kanyang presyo, powerful din naman yung Qualcomm Snapdragon 720G na game test ko na. Siyempre, itong Realme 8 Pro at okay naman yung kanyang gaming performance so far. Ang pinaka-mina-market kasi ni Realme dito sa smartphone na to is of course yung kanyang camera performance. Biruin nyo yung main camera niya is nasa 108 megapixels na. And syempre na-camera test ko na tong si Realme 8 Pro at super satisfied po ako sa kanyang camera performance. Number 9 sa ating listahan is yung Samsung Galaxy A72 na merong official price dito sa Philippines na 23,990 pesos or almost 24,000 pesos na merong 8GB RAM at 256GB ang internal storage. Meron siyang quad rear camera, yung main camera niya ay merong 64 megapixels at yung front camera niya is merong 32 megapixels. Sa screen naman, meron siyang 6.7 inches Super AMOLED display na merong resolution na Full HD Plus 1080p by 2400 pixels na merong 394 pixels per inch. Support niyang 90Hz screen refresh rate and of course punch hole display na siya. Sa OS naman, out of the box, meron siyang Android 11 with One UI version 3.1. Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 720G. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.3 GHz. And sa GPU, meron siyang Adreno 618. Pagdating naman sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery with 25-watt fast charging. So, ang pinaka nagustuhan ko dito sa Samsung Galaxy A72 is of course, water and dust resistant po itong smartphone na to. Take note lang na bihira po natin makikita ngayon sa mid-range smartphone na merong IP rating na water and dust resistant. Usually, yung ganyang feature ay nakikita natin sa mga flagship smartphone na medyo expensive yung presyo nila. Kaya napakagandang addition yan dito sa Samsung Galaxy A72. And of course, yan din yung main advantage niya sa mga ibang mid-range smartphone. And mataas din yung kanyang storage, nasa 256GB na siya. At syempre, napakaganda po ng kanyang camera performance and yung kanyang display quality dahil super AMOLED display na siya. Number 8 sa ating listahan is yung Huawei Nova 9 na merong official price dito sa Philippines na 23,999 pesos or almost 24,000 pesos. Na merong 8GB RAM at 256GB ang internal storage. Meron siyang quad rear camera at yung main camera niya ay merong 50 megapixels at yung front camera niya is merong 32 megapixels. Sa screen naman meron siyang 6.57 inches
OLED display na merong resolution na Full HD Plus 1080 by 2340 pixels na meron 392 pixels per inch. Meron siyang 120 screen refresh rate, HDR10, and a punch hole display. So sa OS out of the box, meron siyang EMUI 12 or Harmony OS 2. Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 778G 4G. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.4 GHz, and sa GPU, meron siyang Adreno 642L. Sa battery naman, meron siyang 4,300 mAh non-removable battery with 66 watt fast charging na in less than 1 hour lang mo full charge na itong smartphone nyo. So yung mga nagustuhan ko naman dito sa Huawei Nova 9 is of course yung kanyang charging rate. Durin yun 66 watts na siya mga ka-J-Vlog, at legit yung charging rate na yan mga ka-J-Vlog. Sobrang bilis lang pong ma-full charge ng aking Huawei Nova 9. Ang pinaka main na maganda dito sa smartphone na to is yung kanyang overall camera performance. Real talk to mga ka-J-Vlog, yung Huawei Nova 9 talaga nakapagbigay sa akin ng totoong 50 megapixel na true quality. And sa mga followers ko sa Facebook, kaya nag-post naman ako ng photo samples nito. Kung makikita nyo naman, nakakamangha talaga yung camera nitong Huawei Nova 9, mapa photo man or video. Kaya masabi ko talaga na okay for content creator itong si Huawei Nova 9. At since Nova series to, napakaganda po ng design nitong smartphone na to, lalo na yung kanyang color na starry blue. Tapos malupit din ang display nito, biruin yun, curved edge display na po yung kanyang front panel, at tinernohan pa nila to ng mataas na refresh rate, tapos OLED display pa para mas maganda pa yung color accuracy ng kanyang display. Number 7 sa ating listahan is yung Tecno Come On Premier na merong official price dito sa Philippines sa 15,990 pesos or almost 16,000 pesos, na merong 8GB RAM at 256GB ang internal storage. Meron siyang triple rear camera. Yung main camera niya is merong 64 megapixel main camera, at meron siyang front camera na nasa 32 megapixels. Sa screen naman, meron siyang 6.7 inches AMOLED display na merong resolution na Full HD Plus 1080 by 2400 pixels na merong 120 screen refresh rate, and of course yung punch hole display. Sa OS naman, out of the box, meron siyang Android 11 with iOS 8. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio G96. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.05 GHz, and sa GPU meron siyang Mali G57MC2. Pagdating naman sa battery, meron siyang 4,750 mAh non-removable battery with 33 watt fast charging. So yung nagustuhan ko naman dito sa Tecno Come On Premier is yung kanyang camera din. And alam nyo naman, pag Come On series ni Tecno, nagko-focus talaga sila sa camera performance, kaya expect nyo na maganda ang camera nitong smartphone na to. Powerful din yung kanyang chipset, yung MediaTek Helio G96 na okay rin for gaming, and maganda rin yung display niya, nasa AMOLED display na siya. Number 6 sa ating listahan is yung Realme GT Master Edition na meron dalawang variants na na-release dito sa Philippines. Yung unang variant niya ay merong official price na 18,990 pesos or almost 19,000 pesos, na merong 8GB RAM at 128GB ang internal storage. Tapos yung pinakamahal variant niya ay merong official price sa 21,990 pesos or almost 22,000 pesos, na merong 8GB RAM at 256GB ang internal storage. Meron siyang triple rear camera. Yung main camera niya is merong 64 megapixel at yung front camera niya is merong 32 megapixels. Sa screen naman, meron siyang 6.43 inches AMOLED display na merong resolution na Full HD Plus 1080 by 2400 pixels na merong 120 screen refresh rate, and of course yung punch hole display. Sa OS naman, out of the box, meron siyang Android 11 with Realme UI version 2. Sa chipset naman, meron siyang Qualcomm Snapdragon 778G 5G. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.4 GHz, and sa GPU meron siyang Adreno 642L. Pagdating naman sa battery, meron siyang 4,300 mAh non-removable battery with 65 watt of fast charging na in less than 1 hour din kaya na rin po i-full charge yung smartphone. So ang maganda naman dito sa Realme GT Master Edition is of course yung kanyang design. Yan talaga yung unang napansin ko rin dito sa smartphone na to. Napaka-solid po ng design na ginawa ni Realme dito, lalo na yung kanyang Voyager Gray. Maganda rin yung kanyang back cover dahil magkaiba po yung bawat variant. Doon sa Voyager Gray, leather back po siya. Tapos doon sa Daybreak Blue,
glass po ang back cover. So wala pong ginamit na plastic material sa back cover nito si Realme GT Master Edition na para sa akin maganda yan. Solid din yung camera performance nito. Nasubukan ko na yan mga ka-J-Vlog. Okay rin siyang pang gaming. Expect nyo na lahat po ng babanggitin natin dito mid-range smartphone ay maganda naman ang gaming performance dahil lahat naman po sila ay powerful ng chipset at yun nga AMOLED display pa siya. Number 5 sa ating listahan is yung Samsung Galaxy A72 5G na merong official price dito sa Philippines na 23,990 pesos or almost 24,000 pesos na merong 8GB RAM at 256GB ang internal storage. Meron siyang quad rear camera. Yung main camera niya ay merong 64 megapixels at yung front camera niya is merong 32 megapixels. Sa screen naman meron siyang 6.5 inches Super AMOLED display na merong resolution na Full HD Plus 1080 by 2400 pixels na merong 407 pixels per inch at support niya 120Hz screen refresh rate. Sa OS naman out of the box meron siyang Android 11 with One UI version 3.1. Sa chipset meron siyang Qualcomm Snapdragon 750G 5G. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.2 GHz and sa GPU meron siyang Adreno 619. Pagdating naman sa battery, meron siyang 4,500 mAh non-removable battery na support ang 25W fast charging din. So tulad ng Samsung Galaxy A72, water and dust resistant din itong si Samsung Galaxy A52 5G. So yan yung unang nagustuhan ko dito sa smartphone na to dahil yan yung main advantage niya sa mga ibang mid-range smartphone. And malakas din po yung speaker quality niya mga J-Vlog dahil powered yan ng Dolby Atmos at tuned by AKG pa. So, syempre expect nyo pag Samsung to, napaganda rin ng display niyan dahil Super AMOLED. Tapos ito pa yung catch dito dahil 120Hz screen refresh rate na itong smartphone na to. So sa isang Samsung smartphone, bihira pa rin natin nakikita yung 120Hz screen refresh rate sa mga mid-range smartphone nila. Usually nakikita natin yan sa flagship level na Samsung. Kaya nakakatuwa na support si A52 5G ng 120Hz screen refresh rate. Number 4 sa ating listahan is yung Xiaomi 11 Lite 5G NE na meron tatlong variants na na-release dito sa Philippines. Yung unang variant niya ay merong official price na 16,990 pesos or almost 17,000 pesos na merong 6GB RAM at 128GB ang internal storage. Yung pangalawang variant niya ay merong official price na 18,990 pesos or almost 19,000 pesos na merong 8GB RAM at 128GB ang internal storage. Tapos yung pinakamahal variant niya ay merong official price na 20,990 pesos or almost 21,000 pesos na merong 8GB RAM at 256GB ang internal storage. So, meron siyang triple rear camera. Yung main camera niya ay merong 64 megapixels at yung front camera niya is meron 20 megapixels. Sa screen naman, meron siyang 6.55 inches AMOLED display na merong resolution na Full HD Plus 1080 by 2400 pixels na merong 402 pixels per inch. Meron siyang 90Hz screen refresh rate and a punch hole display. Sa OS naman out of the box, meron siyang Android 11 with MIUI 12.5. Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 778G 5G. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.4 GHz and sa GPU, meron siyang Adreno 642L. Pagdating naman sa battery, meron siyang 4,250 mAh non-removable battery with 33W fast charging. So yung maganda dito sa Xiaomi 11 Lite 5G NE is of course yung kanyang featherweight design. So sobrang gaan lang netong smartphone na to mga ka-J-Vlog at napakanipis lang sa isang 5G smartphone. And I think isa tong smartphone na to sa pinakamagaan na 5G smartphone na mabibili nyo sa market ngayon. Number 3 sa ating listahan is yung Poco X3 GT na meron dalawang variants din na na-release dito sa Philippines. Yung unang variant niya ay merong official price sa 15,990 pesos or almost 16,000 pesos na merong 8GB RAM at 128GB ang internal storage. Tapos yung pinakamahal variant niya ay merong official price na 17,990 pesos or almost 18,000 pesos na merong 8GB RAM at 256GB ang internal storage. Meron siyang triple rear camera. Yung main camera niya is merong 64 megapixels at yung front camera niya is merong 16 megapixels. Sa screen naman meron siyang 6.6 inches
IPS LCD display na merong resolution na Full HD Plus, 1080 by 2400 pixels, na support ang 120Hz screen refresh rate and a punch hole display. Sa OS naman out of the box, meron siyang Android 11 with MIUI 12.5. Sa chipset, meron siyang MediaTek Dimensity 1100 5G na merong octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.6 GHz, and sa GPU, meron siyang Mali G77. Pagdating naman sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery with 67 watt of fast charging. Kung makikita nyo, jump pack po sa specifications, etong si Poco X3 GT, tapos yung pinakamahal na variant niya lang is nasa almost 18,000 pesos. So good deal na yan mga ka-J-Vlog, biruin yun. Meron na kayong smartphone na merong powerful MediaTek Dimensity 1100. At syempre, nag-game test ko na tong smartphone na to. Hindi niya po ako binigo pagdating sa gaming. Sobrang na-enjoy ko po maglaro dito sa Poco X3 GT ng mga heavy games sa high settings. Tapos, napakatuloy ng charging rate niya na perfect din pang gaming. Biruin nyo pag nalobat kayo, maghintay lang kayo ng 1 hour, full charge na yung smartphone nyo dahil sa kanyang napakatuling na 67 watt fast charging. Number 2 sa ating listahan is yung Poco F3 na meron dalawang variants dito sa Philippines. Yung unang variant niya ay merong official price na 17,990 pesos or almost 18,000 pesos na merong 6GB RAM at 128GB ang internal storage. Tapos yung pinakamahal na variant niya ay merong official price na 20,990 pesos or almost 21,000 pesos na merong 8GB RAM at 256GB ang internal storage. Meron siyang triple rear camera. Yung main camera niya is merong 48 megapixel at yung front camera niya is 20 megapixels. Sa screen naman, meron siyang 6.67 inches AMOLED display na merong resolution na Full HD Plus, 1080 by 2400 pixels. Support niya 120Hz screen refresh rate and punch hole display. Sa OS naman, out of the box, meron siyang Android 11 with MIUI 12.5. Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 870. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 3.2 GHz, and sa GPU, meron siyang Adreno 650. Pagdating naman sa battery, meron siyang 4,520 mAh non-removable battery with 33 watt fast charging. So yung main advantage nito si Poco F3 is of course yung kanyang powerful chipset. Biruin nyo yung Qualcomm Snapdragon 800 series sa isang mid-range smartphone. At kung mapapansin nyo, napakataas din ng kanyang clock speed, nasa 3.2 GHz na. Kaya masabi kong halimaw talaga sa gaming itong si Poco F3 at nasubukan ko na rin ang gaming performance itong smartphone na to mga ka-J-Vlog. So legit na legit okay siya pang gaming. At ang number 1 sa ating listahan, may mag-agree sa akin or may magdi-disagree, kayo nang bahala dyan. At para sa akin, yan ang Xiaomi 11T na meron dalawang variants din na na-release dito sa Philippines at pasok din sa ating price segment. Yung unang variant niya ay merong official price na 21,990 pesos or almost 22,000 pesos na merong 8GB RAM at 128GB ang internal storage. Tapos yung pinakamahal na variant niya ay merong official price na 24,990 pesos or almost 25,000 pesos na merong 8GB RAM at 256GB ang internal storage. Meron siyang triple rear camera. Yung main camera niya is merong 108 megapixels at yung front camera niya is merong 16 megapixels. Sa screen naman, meron siyang 6.67 inches AMOLED display na merong resolution na Full HD Plus, 1080 by 2400 pixels. Meron siyang Corning Gorilla Glass Victus protection, 120Hz screen refresh rate, HDR10+, and of course a punch hole display. Sa OS naman, out of the box, meron siyang Android 11 with MIUI 12.5. Sa chipset, meron siyang MediaTek Dimensity 1200 Ultra. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 3.0 GHz, and sa GPU, meron siyang Mali G77. Pagdating naman sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery with 67 watt fast charging. So, ang pinaka nagustuhan ko dito sa Xiaomi 11T nung ginamit ko to is of course yung kanyang overall camera performance. Solid po yung camera nito mga ka-J-Vlog. Kaya masasabi ko na okay siya sa mga content creators dahil na-vlog test ko na etong si Xiaomi 11T, pasado siya sa akin. At wala rin ako masabi, syempre pagdating sa kanyang gaming performance dahil halimaw yung MediaTek Dimensity 1200 Ultra. So yun mga ka-J-Vlog, yung top mid-range smartphones ko ngayong patapos na 2021 na merong presyo na below 25,000 pesos. At kung makikita nyo naman, karamihan sa mga
sinabi ko dito na smartphone ay meron ng 5G capability. Kaya nakakatuwa na natapos itong 2021 na marami na pong lumabas sa 5G smartphones. And hopefully, sa 2022 maging dominant na ang 5G. And expect nyo na karamihan na talaga ng mid-range smartphones na lalabasin next year ay meron ng 5G connectivity. So kung interesado nga po kayo dito sa mga smartphones na sinabi ko dito sa aking listahan, ayan mga ka-J-Vlog, ilalagay ko po yung links nila sa description.